na nangangaiponin personahes para sa pagbakuna. Nagpahayag naman nin kaugmahan si Attorney Cruz na nakataos sindanin ayuda dahil sa mga generous donors sa pangingenot ni Charlie Atong Ang. Ipinaliwanag pa niya na nakapag-distribute na sindanin sobra 200 na mga ambulansya na nagagamit ko niyan sa pagtransportar kan mga COVID-19 patients. Yes, oo. And sinabi pa ni Attorney Cruz na ipagpapadagos nindaan sa indang mga dating aktibidad mientras na sa panahon ng pandemya katawang ang Pitmaster Foundation para sa distribusyon ng bakuna sa LGU, partikular sa Laguna. Yan, partner. Nakatabang man pala sa Pitmaster. 200 na ambulance tapos mga wheelchairs ng pinagpapanao. Okay. So dahil manggaro na sa mga nagkapirdi sa sa Sain. sa online sabong Kuya John. Oo. Sa mga nagkapirdi sa online sabong nagkapasiriri man siguro ko sa kwarta duman sa mga Pilipinong nangangaipo. Correct. So far dako lening tabang partners sa mga makaka-receive kang nasabing ayuda lalo na sa mga napiling munisipalidad o beneficiaryo digdi sa probinsya nin Albay. Okay, sige. Sige. Pitmaster yan. Sa nagapot ko ng Pitmaster. Yun so sa Bulangan. Okay. Sa Sabong. Sige, maray na pagkahapon sa gabos sa Paraan Tabay, maray na hapon sa imo partner. Maray na hapon man sa imo partner. Maray na hapon sa gabos sa mga Paraan Tabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Aldowning Huwebes. Petsa 28 na po kan bulan ng Oktubre 2021. Kaibanan po nindongo niya na hapon na ini para po sa programang Usapang Pamilya. Kami pong duwakan sa kuyang kapartner. Ako po si Kuya A. Inimang po si Jenny Balyaran and welcome sa programang Usapang Pamilya. Live po kitang ngunya na sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Ibugtakan sa indong komento, suggestion o anuman na gustong ipaabot digdi sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. So mga text friends, text mates na naman dyan, partner. Pwede na pong mag-text sa 090, alat lang. Nasala naman ako kang numero ko, 0927-3980-955. Pwede man sa 0938-8921-5475. Mag-apod, mag-text kan sa indong mga concern ngunya na pagkahapon. Okay, sige partner. Dito na pagparapahaluyong pa. Ngunya na may color. May color. Nagtaod na po, okay? Kuya partner, ang mayor na sa tuyang tema, ngunya na pagkahapon, iyo ang sa tuyang mga pagirumdom, sa tuyang mga parantabay, ngunya na maobserbar kita kang All Saints as in All Souls Day. Okay. So, makakaibata ang Bureau of Fire Protection, taigosinda ni mga pagirumdom, arog kan mga ahensya di gobyerno, Philippine National Police, as in iba pa bagang uniformed agencies partner. And importante ho ini, lalo na saro sa problema kapag nag-oobserbar kita ning undas, iyo ang pagkakaigwa ning insidente ning sulo, di ba? And dito na pagpahalo yung nasa linya, si Fire Inspector Aramis Aristades Balde, ang tagapagtaram kang Bureau of Fire Protection Region 5. Maray na pagkahapon, Sir Aramis. Welcome po sa programang Usapang Pamilya with Jen and Kuya A. Yes, Ma'am Jen and Kuya A. Primero po, gusto kong sabihin na happy anniversary po sa pinaka-original na radyo sa Bicol. Okay. Sabi nga ni Katubaga Radyo Balago na, Opo. Yes. Thank you so happy much. 63rd anniversary. And naisend ko po sa post ni Ma'am Jenny, nag-birthday pa lang si Kuya A. Opo. Happy birthday, Kuya A. Thank you so much, sir. May pahabol pa naman sir. Siyang Okay. Nag-birthday ka rin si Ma'am Angel. Mabanda na si Angel. Okay. Okay. Thank you so much, Sir Aramis. Po. Thank you for the greetings. Opo. Alright? And enot naman po ang pagpaabot meaning pasasalamat sa pagtaon mo ning oras ngunya na pagkahapon digdi sa programa. Ayan na. So, sir, diretso na po kita duman sa tuya na gusto ming maisihan ngunya na pagkahapon na igwada po ning pinag-aapod na Oplan Kaluluwa ang BFP.
Tama po, sir. Opo, kaya sabi nga ni po, ako lang talagang sa mga pasalamat sa mga timing baga, no? Yes Sa mga po. timing na ang DCGB talaga inadara talagang kipuanan na impormasyon ng publiko sa tamang panahon, Opo. Tamang-tama po ang samong dararaman itong mga patanid man para sa undas, sa mga pangop ng kaluluwa. Yan po, then dumahapot, nagkatulong po yan, nagkatulong phases, Opo. Ito nga pong napod na preparatory, ikaw kami napod na implementation phase, asin po itong inapod na deactivation, Okay. Na importante po digdio, Kuya Ian, Miss Jen, itong preparatory po kung saan sabi nga ni pugapugan sa muyang gigibo na inspection, ini nga yung pagapungan sa muyang dudumanon kasi mga pag-iriba, ano po yan, sigun po yan sa sa memorandum dated October 12, po. So same po, sinasabi na ang samuyang oplang kaluluwa po ay activated na Okay. So, Okay. Miss Jen. Yeah. Ipadagos ko po medyo halabay ni. sige po, go ahead po, sir. Kapag kita apat na inspection po kasi mo pag-iriba sa itong mga pardaw po, nakalagpo digi primero, all transport stations and terminals. Pati kayo po dyan ng airport, ini po sinusugo na dumanon ka mga local BFP. Sino pong i-check ang mga sabi nga ang mga readiness po, lalo na itong mga pinaka-basic po, if they have the fire extinguishers, Opo. if they have the posted signage, kasi po, sabi nga ni, ang ilyong katao tulos so mga reminders yan ng safety. Ang pandua po kaya na Kuya A and Miss Jen, itong marine public transportation, So, kaya ba po dyan siguro yung ayun po, masidan siguro nito na yan sa pasirin to po na sakayan ba para po pwede po yan na pasyaran ka sa Teligas City Fire Station Opo. para po rin po. Ang pantulog po kaya na itong mortuary chapels, kaya ba po yan sa muyang papasyaran and papasadaan kay Reparo, kaya ba po dyan ang public and private cemeteries. Okay. And pang-apat po kayan, other places of assembly during the season. So, hindi pong other places of assembly, depende po yan kung sabi if people are allowed to go to the park just for the season to relax. Yan po, mabantay kami dyan. And hindi baga pong, maringa po orang sinyan ngayon. Oo. Opo. So yung pang sa mga sa mga pagreparo sa preparatory phase. Ang nakulawan po ming hagitan pa is nagkulang baga po itong sabi nga pikalaw magpa-sementeryo. Ang sa mo pong kaaditan diyan na sarang bagay itong baka din nakalimpya sa sementeryo, baka din nakakot sa basura o sa mga awot na inali kan mga dating nakaduman. Baka po magpasyar tapos nakailing ki turutambak na butog-butog ng syudaga nagsindi kandila ito pala mga natambak na basura. So igong sulo sa sementeryo. So kasabay po yan sa mga pong Kuya Ian na Ma'am Jen, ito po sa mga implementation phase kung saan po sa mga fire trucks, asin po sa mga ambulansya, mga medical personnel po talagang araw po kang dati. Asin na po mag-deploy po sa mga areas po kang araw kayo na sementeryo. Opo. Asin po doon sa mga lugar na sabing fire-prone areas. Okay, so every year tabi Sir Aramis pinag-i-implementar nindo ining Oplan Kaluluwa. Kamusta man po ang implementasyon nindo and ano ang pinakamayor na katuyuhan kang BFP natin ni pinagkukondusir? Ang pinaka sa po kung kumusta kami po ngani na ogmaon man kumita sa moyang pugapog pigibong araw kaya na sabi nga ni bago mabot ang mismong kaaldawan kang undas ay talagang nakapatanid kami sa tao. Okay. Asin kami nakareparo sabi ko nga ni sa tulong taon po na nabilang ko na day pa kami kasulot mismo sa na yan sa mga aldaw na yan walang kasulot na related sa undas. And sabi nga ni tabi sa panahon kaputan mo kung kumusta man po isa very effective po ang samuyang programa at sabi nga ni ang trabaho mi talaga is magbantay po ang araw kani. Okay. So, Sir Aramis, ngunyan baga na po ining undas, ano po ang alert status ngunyan kan BFP?
Automatic po yan, automatic po yan, Sir A. Magkikigo po kami kay Red Alert. Ang Red Alert kaya po, yan po, sarong signal or sarong activation po na gabos po na bombero, Opo. gabos pong personahe kang Bureau of Fire ay naka-alerto. Sino po yan sa fire stations, yan sila po yan sa mga opisina, sila po nagmamonitor gabos kung pangyari sa palibot, sila po ready dumalagan po kung may mga emerhensya sa mga panahon po kanundas. Okay. Okay, sige. Paano tabi, Sir Aramis, ang implementasyon kang Bureau of Fire sa hearing na campaign gamit ang ibang mediums of information dissemination, lalo na po bagat mahigpit po muna ang pagbisita sa mga kampusan tungunyan, tibaad sa harong may maggamit po ning kandila, di ba? Actually, sa mo pong director, si Fire Senior Superintendent Ricardo C. Perdigon po, nagpalos po siya kay sa iyang mga advices po ng mga patanid. Nagkapera lang po ito kasi kung talagang saro-saro po na dakol-dakol ito, So pinili lang po talaga niya sa mga director na mag-ibo po kay patanid na nakma lang po talaga duman sa paggamit ng kandila. Okay. Sa ito pong pagmangnos, paggamit ng kuryente. Taaram tabaga po, Sir A and Miss Jen, pinag-ibot naman ini na pag-arog na ng undas, tripon sa arong, mga partidaryos, majaran. Minsan nga, nakalingaw na magsunod ng pila, nagkapara orugma kasi naging reunion. So, ang patanid po kayan, kung sir, Miss Jen and Kuya A, if you would like to share the screen, ipailin ko lang po itong patanid ni Director. Okay, go ahead po, sir. Okay, can I share screen? Opo, go ahead po. Okay. Sige. Pigalat lang po niya mga tugang screen ni Sir Aramis ngunya na pagkahapon. Okay. Ayan, mahihiling to po. Opo, go ahead po, Ayan, sir. sige. Apo, basahan ko lang tabi Kuya A and Miss Jen. Okay. Yan yung patanid ni Director ng Bureau of Fire. Hindi po garing Tagalog, matagalog sa gidiit na oras. Opo, sige sir. lang po. Opo, sabi po, ni Director, ngayong papalapit ang pagsapit ng undas, kami ang inyong Bureau of Fire Protection ay kaisa ninyo sa pagdiriwang nito at kalakip ang inyong kooperasyon ay malaki ang may tutulong upang mapanatili ang kaligtasan sa sunog at gayon din sa pandemya. Tandaan ang mga sumusunod na fire safety tips. Huwag magsindi ng kandila ng malapit sa bintana o kortina. Mangyari lamang na ipatong ito sa ibabaw ng lamesa sa loob ng palanggana na may laman na tubig. Ilayo sa mga bata ang kandila, posporo, lighter, lampara at iba pang mga kagamitang posibleng magliyab. Patayin ang kandila kung aalis ng bahay o bago matulog. Bantayan ang mga niluluto at isara ang valve ng LPG pagkatapos gamitin. Palagiang tanggalin ang mga nakasaksak na electrical appliances kung hindi naman ginagamit. Huwag kalimutan at ugaliin ang tamang pagsuot ng face mask at face shield kung lalabas ng bahay. Ugaliin din ang paghugas ng kamay gamit ang sabon at ng alcohol. Para sa karagdagang kaalaman sa kaligtasan o kahit anumang emerhensya, maaari lamang na tumawag sa pinakamalapit na fire station. Or tumawag sa 911. Ang bilin po ni RD sa pag-iwas ng sunog, pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Yan po ang ang halipot lang pong patanid po ng RD po para po sa ito pong Paradango. Okay, sige. Ayan sa mga sana naintindihan po niya to siyempre nakasabot man kita Tagalog. So mga nasa laog kan harong yung ngunyan baga sir talaga sarado ang cementerio by 30 sa Sabado, tama ba yan, Jen? Sa Sabado, and then hanggang 31 pitsa 2, mabalik na pitsa 3, Okay, so probably talaga na dahil makakaduman gabos ng mga tao sa sementeryo. So ang tendency kaayan, Sir Aramis, tabi sa harong sindamat sindining kandila, usually bagang pigigibota during undas, So since dahil kita nakapasiring duman sa sementeryo, matirik na sa nakikandila. So dakulaon po itong tabang mga tugang, so patara-tara hali sa Bureau of Fire Protection na
kung paano magsindiki kandila. Again, dahil magsindiki kandila, naran sa kortina, nako, mahirap yan. Delikado. Oo. Alright. So sige. Sir, maduman kita sa community. Ano po, igwa po ba nin inspection ang Bureau of Fire Protection or BFP? Tangani naman siguro po na maiwasan. Kung may insidente ng sulo, makakapag-responde tulos ang mga fire trucks. Oo, lalo na sa mga fire trucks. Preparado ba yan, Sir Aramis? And nagduduman ba ka mo sa mga Bureau of Fire o BFP stations? Okay, for the sa panahon po kang ining preparasyon po sa tuyang safety kang komunidad sa undas pa sa tuyang ining kilikay nga sa kasulo sa panahon ini kami po automatic po yan na ang kanya-kanya pong fire station they should be well prepared. Dapat sila po ang mga is well maintained and naisip din po yan tabigis dyan kung sinda may diferensya ang sindang kagamitan kasi ikaw po kami kinapod na Emergency Operations Center sa may EOC kung sa mga panahon po inyo po kang 25 o 27 kami po nagpuno kami mag-monitor sa baba. Naghalat kami kung may mag-report may diferensya o ano man na kaulangan siya nag-responde. So, yan po, sa kunyan po, wala pa kami na-receive. Kung sabihin po, talagang ready mo po ang samuyang pag-iriba sa hindi po mag-responde po sa ano man na emergency niya sa palibot nila. Okay. Wow, Sir okay. Aramis, last na lang po, patanid mo po sa mga patanid mo po sa gabos na mga nagaantabay ngunyan, tangani na maiwasan ang kasulo, pareho sa sementeryo and then sa harong. Ano po ang patanid mo sa mga paraan tabay tangani na makaiwas kita sa sulo sa mga madruman sa sementeryo na ngayon baga pwede pa magduman and then sa mga makomemorar sa indang mga harong. Salamat po ako ang sabi nga ang striktong kaya na advice dyan po is that ang dinagan po talagang magpabaya sa paggamit o pagsindik ng kandila. Sabi maging responsable ang sa imong lighter o sa imong pinaduktan na kandila. Dinagan yung pagbarag o paglag sa ibabaw kung sa inspiration masulo pag inatunaw o kaya pwede siyang dalaga ng kikos na matumba na siya kumaraba so ang sa ko'y pampatanid kaya niyan pong paggamit ng kandila ay magreparo kita di na agad magluwas kikaharungan na di ang ginagadan o pag magturog na di ang pinapalsok dagdag mo po dyan tabi ang sa tuyang sabi nga pagreparo sa paggamit ng kuryente aramta na ang dalaga ng either Facebook o katahan o kaya online game. So, yan po sa mga patanid po. Alin po yan sa Bureau of Fire. Ito pong dagdag lang po hindi naman sa mga patanid ni sa mga director sa yung mga pataratara. Asin po sa mga patanid naman po bilang kaiban doon sa komunidad na kita po magpamurong-marang. Okay. Sir Aramis, din na po kami ning kahaputan unless may nalingawan po kami or mensahe ka pa sa satong mga parantabay. Lalo na po sa lambang miyembro kang pamilya. Go ahead. At sa kanilang pong patanid kalina Miss Jan is that ang gabusta pong gabusta pong parang po kandi si GB di ka mo magpuknat na pinmutabi ka mo din nakatutok aram ko hindi po attested na si GB mas ang oras kang banggi o agam-agahon lalo na po kung yan may emerhensya hindi po puga-puga po sa indang paglibot pagdara po sa indang yung mga balita as in kung agad kitabang ang Bureau of Fire po tabi Miss Jan sa Kuya A kami po nakatutok na sa indong. Okay. Salamaton po Sir Aramis and good luck po sa indong campaign ngunyan and good luck man po sa indong Oplan Kaluluwa and Oplan yung isaro ligtas pamayanan, di ba? Ayan po. Ayan. Ayan po ako Miss Jan at Kuya A yan po, salamat kayo po sa ngarang kasamong director, si Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon. Talaga pong yaon po ang samuyang buhat sa DCGP. Thank you so much. Thank you so much. Si Sir Aramis po mga tugang, Sir Aramis Aresteres Balde, and spokesperson kan Bureau of Fire and Protection Region 5. Salamat po sir sa imong Thank you so much, oras. Ayan, napatanid tabi isa gabos na mga makomemorar kan All Souls and All Saints Day. Sa this time baga talaga partner, Okay. nagagamit kita ng kandila. Correct.
lalong-lalo na ngunyan dakulod ang masin dining kandila sa harong, Oho. tadai makakadalaw duman sa mga sementeryo. Yes, At ina tabi magbaya o pagbayaan ang kandila na buhay or naglalaad. Correct. Iyo tabi. O patanid tangan inapatapos or makatapos tabi ang All Souls and All Saints Day arang undas. Na safe kita, Bilog diba? paan sa to na harong. Oh, day pang bawas, yung paso atupta, yung Yes. paso mga lanubta. Oh, daing uring, ano po kaya, Oo. daing abo. Alright? Saro pati partner sa dipisil sa buhay pag nawaaran kita ning harong. Correct. Sige. Okay, sige sa tuyang pagbabalik, aramon ta igwang Oplan kaluluwa, aramon taman kung ano ang Oplan P2P solutions o print-to-print solutions. Print to print? Yes. P2P? Oo. Una ko, piece to piece. Sige, oras, alas 2:35. An oras hatod sa Indokal. LCC Supermarket offers you great savings for anniversary deals on October 28 to November 3. Enjoy hot deals and fantastic offers like buy 250 worth of all Magnolia chicken item, free pick up premium rice 1 kilogram. Buy Alaska fortified powdered milk drink 1,000 grams, free CDO Carne Norte 150 grams for only 252.25 pesos. Save 26.25 pesos. Buy Silver Swan soy sauce 1 liter plus Silver Swan sukang puti 1 liter, free Great Bites black pepper whole 30 grams for only 95 pesos. Save 23 pesos. Buy Safeguard liquid hand soap pink 225 ml plus Safeguard hand wash pure white refill 200 ml for only 124.50 pesos. Save 34.50 pesos. Buy Pantene shampoo hair fall control 150 ml plus Pantene conditioner collagen 150 ml for only 204.50 pesos. Save 89.50 pesos. So, if you are looking for amazing deals that you can't resist, visit and shop at any LCC supermarket near you for anniversary deals on October 28 to November 3. Please like and follow LCC Supermarket's official Facebook and Instagram page for more promo updates. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo. Pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong
ang dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer pieces. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Taranuman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaunrisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtaranon. Kung kapredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Class, siyang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Pig siguro kang Schools Division Office o SDO Tacorong City na kada estudyante magkaigwa ng self-learning module o SLM tanganing padagos na makaukod sa distance learning. Ang pagsiguro na inibakusan na sa mga opisyal kang SDO kundi maging sa mga paratokdo. Katakod kay ni o kadakoling modules na kaipuhan maimprinta kung kaya dai malilikaya na mga printer magkaproblema. Alagad may solusyon dyan si Teacher Lawrence Aduca, kang Tacorong National High School na naglansar kang Oplan P2P Solutions o Printer-to-Print Solutions. Katuyuhan kini na magtaon ng libreng konsultasyon asin solusyon sa mga minapalyar na printers na pinagagamit sa bultuhang pag-imprinta. Ikinagman naman ka mga paratokdo ang printer repair pantry services ni Teacher Lawrence kaya pigkonsulta ninda ini. Matyaga naman na pigaayo sa Teacher Lawrence ang mga printers mantang nagtatao man siya ng mga tips tanganing maingatan asin malikaya na magkaproblema ang mga printers dahil makantidad ang panibaago. Ang printer repair pantry bukas para sa mga paratokdo asin komunidad. Ini magpapadago sa staiguan ni mga modules na kaipuhan na i-distribuer sa mga estudyante. Yon, bako lang palan partner. Okay. Community pantry. Na mahihiling ta na igwaning mga gulay, Yes. igwaning mga bagas, Oo. etc. mga pagkaon. Pati na ngayon, magayon ini talagang community pantry. Printer repair pantry. Yes. Oo. Oh, printer repair solution. Tamang-tama ini ngayon partner na ipinapautob ang blended learning sa Yes. ang Department of Education. Ta problema talaga ka mga paratokdo kung paano nila iimprintahon ang bultuhan ng mga modules, di Correct. ba? And then upon printing partner, Yes. bulto-bulto man ang printer na nagkakararaot. Tama. Kaya mabentahon ko yan ang printer sa mga nagtitinda kay ningon yan ano. Pero good thing, good news. Yes. Igwa po ning saro na nagpuon kan printer repair pantry. Nga dahil na siya maagad kibayad. Tama. Oo. Kung Libre raot ang na. sa imong printer, duman mo idadara sa iyang iirahayo ning libre. Correct. Tatawanan ka pa ng mga tips. Tips pa kung paano makaingat sa paano maingatan sa tuya ng mga printer tangani na dai basta-basta mabar down
and then maging long-lasting ang printing. Tama. And actually, ini pong proyektong Upland P2P Solutions Partner, sarong katibayan na, kumbaga, ang kada paratukdo may kanya-kanyang talentong pwede man maiambag Yes. para padagos na maibusol ang dekalidad na edukasyon. Yes, nalig mo ni si Sarah. Maestro ini. Pero nagpupab sa serbisyo publiko. Yes, And then oo. at the same time technician pa. Okay. Ba? Oh, so Tama. Sabi baga partner, ang pagiging teacher bako sana po iyan sarong profesyon, kundi sarong dedikasyon partner. Correct. Diba? So, congratulations sa takorong. And sana mautob ma-implementer man iyan digdi partner baad lamang, di ba? that is the challenge Yes. sa satuya ng mga Bicolano. Ano man ang talento ta na pwedeng mapakinabangan kan ibang tao sa tuya ng mga tugang na Bicolano. Correct. Why not na sa tuya man partner na i-share? Yes. Gibon tang community pantry. Correct. Oh, Oo, diba? mapakinabangan. And dakol kita pong matatabangan. Correct. Kumbaga, mas magiging magian ang sa tuyang buhay-buhay. Ngunya na, lalo na ngunya na panahon ng pandemic, halos kapos, and kadakol talaga ning kulang partner, diba? Okay, Oh, ayan sige. na. P2P solution. O, kita digdi sa Legazpi or sa Albay. Ano man ang pwede tang maging solusyon sa mga problema kan sa tuyang komunidad? Yes. Araw ka to ni si Sir Lawrence. Si Sir Lawrence. O, yun. Okay, so yan po ang Ano ang Bago. Hello muna partner kay, thank you kay Madam Malu Atento dating klaro. Nag-send siya ning 75 stars sa tuyang Facebook Live. Thank you so much. Good afternoon po Kuya Ian, Ate Jenny. Si Juan Mausisa. Okay, wala man pong tsunami alert. Wala man po. Wala Okay. Tsunami alert. Sa imo po yan nakuha. Maray na hapon da Kuya A and Miss Jen. Hello Okay. po to Mr. Mauricio Asiado Okay. of LGU Castilla MDR MO Department. Sige, si Heidi Medallion Buemia, maray na hapon Kuya Ian, and Miss Jen, maray na hapon man sa gabos na viewers and listeners. Thank you po. Si Catherine Nidua Moro, nakatutok man, Kuya Lu Arthur Escobar. Si Haven o Heaven Alagna, good afternoon po. Si Ringman, si Nestor Guerrero. And si John Paul Mendoza, nakatutok man da. And sabi man digdi, si 3273, okay, thank you so much po sa pag-appreciate. Dato di mo binasa. Basahon Sabi mo. digdi, sana Ma'am Jen, mahaba ang oras ng programa nyo. Gusto ko po kasi lagi naririnig ang boses mo, Ma'am Jen. Pwede po magpa-autograph. Kuhan mo tabi ang number ni Miss Jen, tas apunan mo. Ngani, na 24/7 mo siyang madadangaw. Bako sa radyo. Naging call. Yes. Alright. Okay, thank you po. Yan na. Sige. Bitaminang Pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat, partner, ang sabi ni Jerry Smith, safety isn't expensive. It is priceless. Ang kaligtasan bako magastos. Yes. Libre sana. Matyaga lang po kita. Yes, diba? again, lalo na po ngunyan talagang aranina ang undas. Opo. Dahil po kita magagastusan kung kita mag-iisip kan sa tuya na kaligtasan. Correct. As in, maggigibo kan sa tuya na mga safety precautions. Tama. And susunod po itong mga tips kang tinao ni Kang Bureau of Fire Protection ni Sir Aramis. Kung daita masunod, malamang sa alamang, kung mangyari na masulo po ang parte sa harong ta or ang bilog na harong ta, yan ang pinag-aapod na expensive. Opo. Kadakol, ling kakagastusan partner. Yes. Expensive magbakal kibagong harong, Kuya Tama. John. May 3 million ka dyan. So maski partner nga ni Soharong bagay na ang atop anahaw. Yes. Anahong yan, depisilo na po yan mahanap. Correct. Diba? Dahil ng mga anahaw niyan, bihira na sa kita makailing ng anahaw. Tama. Okay, sige. Sige, hello muna kay Chan Tallier and Alizali Jen Toledo. Nakatutok man daangon nyo na pagkahapon. And si Engineer Irish Esquel Saminiano Kang and GCP. Thank you so much po. Okay, so hello man kay Oden Balyaran Perez. Okay, thank you so much po. Ayan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya. Ngunya na Aldaw ni Nuevas. Na kay bata sa lado technical, si
Kuya Jun Napoles, siring man si Richard Azores. Ako po si Kuya A. Ini man po si Jenny Matthew Balyaran Mabalos sa idong pagantabay. Bye-bye. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lamang to everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss. Sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Muli na namang isa sa ilalim sa mahigpit na quarantine restrictions ang ilang lugar sa bansa. Kaya mo pa ba, kaibigan? Hindi madali sa lahat ang mga pangyayari sa panahon ngayon. Humingi ng tulong kung kinakailangan at huwag sarilinin kung may mabigat na suliranin o dinadala. Humanap ng makakausap na mapagkakatiwalaan at makakatulong sa iyong problema. Itoon din ang iyong atensyon at lakas sa mga bagay na makakapagpagaan ng iyong problema. At kung sa tingin mo ikaw ay pagod na o kailangan magpahinga. Sa panahon ng pandemya, hindi lamang pisikal ng pangkalusugan ang iniingatan, mahalaga ring pangalagaan ang iyong mental health.
Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako Cisco. Ako si Isko. Tayo, Cisco! Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Class, siyang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God,
Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 3:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pabor si PNP Chief Police General Guillermo Ilazar sa implementasyon kan time limit sa pagbisita sa Dolomite Beach para maiwasan ang overcrowding. Sigun sa PNP Chief na nauugma sinda dahil nagpautob nin marahay na regulasyon sa mga nagbibisita sa Dolomite Beach ang Department of Environment and Natural Resources o DNR matapos ining rusuon nin tawo kanakaaging simana. Sa bagong regulasyon, sinima approach ang gigibuhon kun sa tatawanin mga tiket ang bisita na valid para sa 2 oras. Ibabawal naman ka national government ana 11 anyos pababa sa lugar. Nagpasalamat man si Ilazar sa mga netizens na nagtuyaw sa overcrowding na nangyari sa Dolomite Beach na lantadan ang pagsuhay sa minimum health protocols. Sinabi ni PNP Chief na saro ining dakulang kontribusyon para mapakarhay ang sistema kan pag-ako nin bisita sa Dolomite Beach. Yan ang pang alas 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.